What's up mga bay, mga gaw? Andito na naman ang inyong boy, Bisaya Vlogger, and welcome to my channel. So guys, andito po tayo ngayon sa John's Bridge sa Maynila. So makikita nyo po yan, nasa likod ko, yan po yung John's Bridge. Dati po kasi hindi ganyan kaganda ang John's Bridge guys. Ngayon lang at mala Paris yung design niya. Tingnan nyo naman. Mamaya papakita ko sa inyo yung buong bridge na yan guys. So yan, dito po tayo ngayon sa John's Bridge, Maynila. So ito guys, arko na yan. Yan po yung Binondo. So po yan, Binondo po yung banda na yan. Ito po, dito po tayo sa John's Bridge kung saan pinailawan ni Mayor Isko Moreno. So ayan, mag-iikot tayo guys, puntahan natin doon. Show them we are better standing by. Pupunta tayo ngayon sa
may Liwasang Bonifacio. So, malapit lang dito sa may Noton lang po yun guys.